Ito yung heavy equipment nila. Lalaki. Mukhang maglalagay na ng poste dito o maghuhukay na. Ito, kapansin-pansin dito, wala na yung mga poste ng Meralco dito. Yan o, sa may kaliwa. Wala na, tanggal na. So nandito na siya sa bandang kanan. Ito yung nilalagay nilang mga girders. At nasa pang-apat na sila dun sa may tapat ng station. Meron na isang span na nadagdag ulit. So good news. Dito natin tuloy yung part 1. Yan, dito yung pinaka billboard ng COA o Commission on Audit. Itong contract package sa S02, yung from Blumentritt hanggang Paco, ay merong halaga na 28 billion pesos. Yan, merong haba to na 7.9 kilometers. Yan, meron tong tatlo na station, tong Spanya, Santa Mesa, tsaka Paco. Alright, so proceed tayo. Yan, ito yung lumang station ng PNR Spanya. Ayan siya. Walang katao-tao, pero parang meron silang mga gamit sa gitna. Tingnan natin dito. Ayan, nandyan yung mga rail track ties nya. Ayan o railway ties. Ayan. Yung na yan, yung pahaba na concrete, yung pinapatungan ng riles. Ayan. Dami yan. So mula dito, tingnan natin kung meron ng mga bakod din doon, yung hanggang Gito Ason. Sana meron na. Puntahan natin. Let's go. Ayan, ikot tayo dito sa may Loyola Street. Ayan, dito tayo sa parte na to. Andito yung may bakod na. Uy, nagagamit na sila dun, no? Meron na silang mga heavy equipment dun sa dulo. Wow. Ito yung parte ng katabi mismo ng PNR Spanya. Dito tayo. Pwede ba dito dumaan? Pwede yata. Ito yung ilalim ng Skyway Stage 3. Ito yung gamit nila, mga tubo dito. Yan, meron dyan heavy equipment, CBBE Incorporation. So ito yung on-ramp naman, papuntang Pandakan. Ito yung heavy equipment nila. Lalaki. Mukhang maglalagay na ng poste dito o maghuhukay na. Maghuhukay na yata. Exciting to. Exciting to. Ikot lang tayo. Ayan. Doon tayo sa papuntang Gito Ason, papuntang Magsaysay. Ayun. Talagang maliwalas na dito. Ito, kapansin-pansin dito, wala na yung mga poste ng Meralco dito. Yan sa may kaliwa. Wala na, tanggal na. So nandito na siya sa bandang kanan. Yung poste ng Meralco. Yan, maliwalas na. Ito na lang yung hindi pa natatanggal. Ilang piraso to? 1, 2, 3, 4, 5. 5 span. Ito na lang yung hindi pa natanggal. Hanggang yun, sa may Gito Ason na.
Ito yung dulo ng Algeciras. Yan, kaalam ko dito sa dulo sa may Gito Aso. Kasi yung banda doon, iba na yung street doon eh, papuntang Magsaysay, kung hindi ako nagkamali. Yan, Algeciras pa rin yan, papasok doon hanggang doon yun sa may creek. Ito naman yung ilalim ng connector road dito. At dyan, daming mga street dwellers. Sabi ko na eh. Dito sila galing sa kaliwa. Yeah, dito sila pumunta ulit. Saka dun sa banda dun, mayroon pa dun dami. Ito yung papuntang Magsaysay. And then, ito sa C3, yung kaliwa. So, diretso tayo sa may Magsaysay. Tayo natin dun. Let's go. Yan, ito naman yung Magsaysay Boulevard. Tayo natin dito sa may parte ng Altura Market. Yun, malinis na dito. Good job. Wala na yung mga obstruction dito. Meron pero konti lang dito sa may gilid. So ito naman yung connector road dito. Nakatagos na hanggang Santa Mesa Station ng PNR. Puntahan din natin yung dito, ginagawang drainage sa may Paltok Street. Uy, cleared na. Yan, dito. Yan, dito sa may parte ng right of way ng NSCR. Ito yung drainage na ginagawa na may halaga na 11 million pesos ayon sa Commission on Audit o COA. Ito siya. Mahal pa lang nito. Hanggang dun lang yun sa may Paltok eh. Hanggang dun sa may, siguro nasa 200 meters to 300. Yan. 11 million. Sana ay napunta sa tamang paraan. Ito yung right of way ng NSCR sa kanan. Hanggang dun na yun sa may Gito Ason. So parang hanggang dito lang yata yung drainage. Ba't hindi tinuloy dito? So tingnan natin in the future. Hanggang dito lang eh. Yan. Yung merong bakbak na semento. Yun, wala pang 200 meters. Itong laking building to, sayang to. Sayang. Makikiba yan. Yan, kanan tayo dito. Ito. Ito na yung Magsaysay Boulevard. At kompleto na yung dyan sa may gitna, yung metal fence, yung bakod niya sa Center Island. So tayo sa may kabila. Traffic dito. Let's go. Alright, dito tayo sa may eastbound going Cubao. At kapansin-pansin dito na may asfalto na dito. Dito sa right side ay kompleto ito. May buhos na to eh. Ayan o, nabuhusan na. So sa may gitna ay yumayabong na yung mga halaman dyan oh. So mga ilang buwan yan, mamumulaklak na yan sigurado. Yan, ito naman yung new interchange dito sa Santa Mesa. Tapos dito sa bandang kanan natin, ito yung nilalagay nilang mga girders. At nasa pang-apat na sila dun sa may tapat ng station. Meron na isang span na nadagdag ulit. So good news. Yan, ito sa ilalim niya.
So puntahan natin banda dun sa may tapat ng PUP para makita nyo. Kasi may mga ongoing dun na ano eh, mga river cage na tinatayo. Tingnan natin. Let's go. Ayan dito. Malayo ka pa lang ay makita mo na itong mga river dito, river cage saka yung mga crane nakatayo. So yan siya. Lalaki pala nito. Ito yung drilling equipment nila, yung malaki dito, yung tagahukay. Ayan. Mukhang may buhos na dun yung ano yung pangalawa dito sa kinalagyan natin. Dito wala pa dito mga ribo, mga semento. Yeah. Grabe, talagang kabi-kabilaan dito. Daming ganap dito banda sa may Santa Mesa. Yeah. Grabe. Oo nga, nabuhusan na to. Yan o. May concrete na. Nandito na sila. Malapit na mag-connect dyan sa may bandang double decker. Exciting to. Yan siya. Meron na naman dito na inaangat na river cage. 2 crane yung kailangan para maiangat to at may pwesto para may salpak nila dyan sa may pinakabutas. Grabe, mabilis sila dito. Mabilis tong gumagawa dito. Mga ilang buwan lang yan, connected na yun dito sa may double decker. Yan, tabayan natin. Ito na yung double decker eh. Diyan o. Yan, ito na yung double decker. Mga ilang metro na lang to. Siguro mga 100 meters. Yan siya. Talagang ganda ng forma nito. Yan, ikot tayo. Ikot tayo dun sa may Paco Santa Mesa Road. Doon walang daanan dyan eh. Let's go. Ayan dito. Sarado. Sarado nga ata. Uy, sarado. Alam natin. Sarado eh. Ayan. Ay dito yata. Ano natin? Wah, sarado. So yun, sarado to, hindi madaanan. Yung papunta dun sa may Zamora Bridge. So paliparan natin ng drone to para makita nyo yung dito banda sa may ginagawa nila. Hanggang dun yun sa may Zamora Bridge. Alright, thank you.